Good morning mga karawiteng! It's another rainy day today. Ayan, may nabalitaan po tayong restaurant na napakasarap daw. Abay, sinubukan po natin. Actually, hindi natin sinubukan. Abay, dinayo po natin mga karawiteng. Pasay po ito. Abay, galing po tayo ng Pampanga. Kalahin mo yun. Ayun, so itatry po natin itong kanila pong pangmayaman. Ayun, mga karabiteng. Ayun o. So, asa tayo, Sir Ben? What is that? I don't know. I've never been here before. Oh, this is our first time. So, titingnan natin yung food review. We're going to check what's in it for us. No? Ayun mga karabiteng, may pa-iced tea. And then hindi lang yan, iba't ibang klaseng sausawan. Ayan, ikaw ang magtitimpla. Kung anong klaseng sausawan ang gusto mo. Halos lahat ng maanghang nandito. Ayun mga karabiteng, dalawang klaseng sabaw po ang in-order natin. Yung specialty po nila, isang spicy at ang isa po ay mild. So ayan mga karabiteng, actually natikman ko na yung sabaw. Sabaw pa lang abay. Talaga naman po masarap at malinamnam. Ayan, so ayan na po yung ating pong pork. Ayan, ganyan po ang serving nila, ganyan kahaba. Ayan, yung pagsasama-samahin lang po natin ilagay yan sa sabaw. At ang condiments po nila ito ay isang serving lang po. Ang unlimited po nila dito ay yung meat, pork and beef. Ayan, meron din po sila ditong seafood. Pero ang in-order po natin ay ang pork and ang beef. Ayan, pero isang beses lang po tayo kumuha ng pork. The rest ay puro beef na po yung ating pong kinuha. Pagsama-samahin lang po natin yan dyan. Ayun, so enjoy naman po si Sherven, ang aking bunso. At based naman po sa natikman ko, abay, sulit naman po, masarap naman po siya. Okay, dumayo naman po tayo sa presyo kung makatarungan. Ang presyo po nila ay 888 only per person. Ayan mga karabiteng, at hindi po nagtatapos dyan. Meron pa po iyang service charge. So, wag po kayo mag-expect na 888 lang ang babayaran po ninyo. Meron po yung additional na service charge. Pero, tunay naman po na mag-i-enjoy po kayo at talagang mabubusog kayo ng gusto dito. So, overall tayo, ratings natin dito mga karabiteng ay out of 10 is 7. Ayan. 1 Pot Manila na matatagpuan po sa Pasay City. Ayan po ang ating po before and after. Thank you for watching, everyone. See you on our next vlog. Bye!